Hello guys! Welcome back to my channel, Sophia's Mom. So, as promised, nung nakaraan nating vlog, sabi ko sa inyo, papakita ko sa inyo, mag-unboxing tayo ng Starbucks Planner for 2022. So, eto na guys, ang pinakaintay yung Starbucks Planners. Kung wala pa kayo nito, actually, meron silang iba't ibang klaseng collection ngayon eh. Dati, before, puro planner lang tayo alone. And minsan may kasamang pouch, minsan wala, minsan may kasamang pen. So, ganun yung mga variation ng kanilang planners before. Pero now, ang planner nila, bukod sa planner pala, meron silang tumbler and mug collection. So, ayan, pakita ko sa screen. So, yan, yung mga colors naman yan eh. Dalawang colors lang sila ngayon. It's either white or black. Unlike before, so ang dami nilang colors. Minsan meron silang yellow, plum, green, so black din. So, yan. Marami silang colors before, pero now black and white lang sila. So, may mamimili lang kayo. So, for now, syempre, buksan natin ang unang-una ang ating Starbucks planner. So, ito yung traditional na planner na meron ng Starbucks. So, ito na siya. Sana natin siya. And this planner is actually color black. So, black is beautiful. So, ito na siya. Ito na yung kanilang Starbucks. So, may paano siya. Tawag dito, pa-pouch ba ito? So, yan. Meron siyang one zipper. So, meron siyang zipper. One zipper. And, ito na. Ang ating Starbucks planner. So, yan. Ito na ang planner. So, ito na. Dito mo ilalagay yung mga daily activities mo for 2022. Kung punong-puno ka na. Kung very busy kang person. So, gamit na gamit mo to kasi dito mo ilalagay yung mga daily activities mo for 2022. So, ito siya. This is what's inside the pouch. So, ngayon, pakita ko lang sa inyo last year, Actually, mas malaki to compared mo dun sa last year. So, ito. Yan, tinabi ko. I have this last year. So, yung pouch niya, syempre, mas malaki yung ngayon, mas malaki siya. Mas maliit yung sa last year. Yung haba niya actually same lang, pero yung lapad niya, mas malapad to syempre. And of course, syempre dahil mas malapad to, mas malapad yung laman niyang planner. So, yan. Ito na sila. Ito, meron silang organizer. Ito. Ang maganda dito sa last year, actually, double zipper siya. So, yan. 2 zipper. So, sa loob, pwede mo ilagay yung isa mong ganito, planner, and pwede rin siyang, nilalagyan din siya ng mga credit cards, ATMs, and on the other side, pwede ka rin maglagay actually ng cellphone. So, yan, mas gusto ko yung last year na pouch niya, kasi double zipper siya, tsaka dahil mas maliit siya na konti. Ito, lagi kong dala sa school, sa office, sa anak pumapasok, so lagi ko siyang dala. Saan man ako pumunta, dito ko nilalagay yung cellphones ko and everything. And ayun, ready to go na ako anytime. But then again, syempre, kung namamolekta ka naman talaga ng Starbucks planner, ang ganda pa rin niya, di ba? So, whatever it is, planner is a planner. Starbucks is Starbucks. So, mamolek ka na rin. And, huwag ka magpahuli, guys. So, kung wala pa kayong planner, pumunta na kayo ng Starbucks at uminom na kayo ng maraming coffee and tea, di ba? Para at least ma-avail nyo na ang Starbucks planner. So, next naman natin ay yung tumbler. So, ito na siya. Actually, ang tumbler, ganun din. White and black lang siya. Okay, kita siya. Dahil tumbler ka, diba? So, this one is yung color black. So, yan, tumbler niya. Yan, kung mahilig ka talaga mag-coffee, diba? Bagay na bagay ito sa inyo, mga bagay na bagay ito sa inyo, guys. Kung mahilig kayo mag-coffee, yan, basta kayo refill kayong Starbucks coffee, diba, inom-inom. So, yan, ang cute niya. Gusto ko siya, guys. Actually, gusto ko tong tumbler. I think kung magko-collect ako ngayon, piliin ko tong tumbler kasi anywhere, pwede mo rin siyang bit-bitin, diba? So, office, inuminan mo siya, whether hot or cold, magagamit mo tong tumbler na to. And, Pakita mo yung design, Bri. ayan. Nadilikat eh. Yan yung design niya. Yan yung Starbucks. Kita nyo pa, guys. So, ilalim. Ayan. Yan yung ilalim niya. Babaw.
Nagalit yung anak ko, ipakita ko daw. O, di ba? Nagalit ang ating cameraman na nakaiga lang. So, yan. Ito naman, nakalimutan ko kanina, na-unbox ko siya. Ayan, ayan yung plastic niya. May pa-plastic yan, guys. Huwag kayong ano. May pa-pouch siyang kasama. This tumbler comes with a pouch. So, what's inside is a small notebook. So, yan. Sulatan lang yan. Blank lang siya. So, may kasama pa rin naman siya. So, ngayon, kung gusto mo ayaw mo na ng planner, pero gusto mo nito, pwede naman. Sulit ka na rin naman kasi magkano rin naman yung mga tumblers nila sa Starbucks. So, nainom ka lang naman, mangungulik ka ng stickers, and ayan, meron ka ng tumbler. So, ayan guys, so hindi pa kayo nakakapag-collect, punta na kayo ng Starbucks. Actually, this is not a paid video, so wala akong bayad sa Starbucks Pero yearly meron akong planner nito, collection yearly. So for now, ay sa ngayon wala pa kahit isa. Actually, this planner and tumbler kay Quincy ito, shout out kay Quincy, thank you so much para sa inyong pagpapahiram para makapag-unbox tayo ng tumbler and planner. Sa ngayon kasi wala pa naman ako masyado nakakapag-Starbucks because I'm busy. Wow, busy daw. So, yun guys. So, kung wala pa kayong planner, punta na kayo. Abangan nyo rin, minsan nagdo-double sticker sila, nagka-times 2 sila. Abangan nyo yan, kasi sulit na sulit yun. Baka makaipon kayo agad kung itatapat nyo na double yung sticker ng Starbucks. Okay, thank you so much for watching these videos. And, next video natin, mag-unbox pa rin tayo guys. So, abangan nyo lang ang ating next video. Thank you for watching. Bye!